minintis po ninyo isang taon. Isang taon, wala namang pandemya ng 2019. Ang ganda ng ekonomiya natin ng 2019, pero minintis ninyo. Para po sa kalaman ng lahat, kung bakit mainit po ulo namin dito. Katulad po sa, sa transmission rate, every five years po tayong uh, binibigyan ng pagkakataon para baguhin yung transmission rate. Sa distribution rate, ERC, every four years ba tayo nagpapalit ng tinatawag nating uh, WAC? Tama po, Your Honors, Mr. Chair. Okay. Kung uh, every four years po, nagpapalit tayo ng tinatawag nating uh, weighted average cost of capital. Kung sa Tagalog po, Mr. Chairman, ang ibig sabihin ng WAC, ito po yung presyo ng ating kapital plus profit. At dito ba nakita natin makikita, dyan sa profit na yan, kapag pinigay po natin ang tamang formulasyon, makikita po natin kung ano po yung ating tinatawag na distribution rate. Okay, para ituloy po, Mr. Chairman, ano yung tamang WAC? Meralco, saka ERC. Ano po ang binigay niyong WAC sa Meralco? WACC. Mr. Chairman. Mr. Chair, Your Honors, ang huli pong weighted average cost of capital na ibinigay noong taong 2010 sa Manila Electric Company ay 14.97% 14.97% ang uh, binigay nating uh, inaprubahan ng ERC. Tama po ba yun? 14%? 14%. Opo, Your Honor. Okay. Uh, 2010 po natin binigay yung 14.97%. 2015 po. 2015. 2020 na po ngayon. So, every four years tayo nagpapalit ng po, ng uh, ng ating tinatawag na uh, paano kikita ang uh, mga distribution utilities every four years yan. Limang taon na po, nagpalit po ba tayo ng WAC? Um Mr. Chair, Your Honor sa ngayon po sa kadahilan ng wala pa po tayo'ng nagaganap na tinatawag na reset, hindi pa po tayo nakakapagbago ng weighted average cost of capital po. Yan po ang uh, medyo problema natin sa atin pong sarili pong a uh, ahensya ng gobyerno. Katulad din po ng transmission rate sa komputasyon dapat po nagkaroon na rin po tayo ng tinatawag na reset noong 2016. Dahil hindi tayo Excuse nagkaroon me, ng uh, Deputy Speaker Dan Fernandez ano po ba ang dahilan kung bakit wala pa tayong uh, reset ERC? Ang uh, Mr. Chair your honor, is kung uh, papayagan lamang po namin kami na makapagpaliwanag Sige kung po. Sige ano po ang reset process? Yung pong tinatawag nating reset process pareho po sa Ina-apply natin sa distribution at, at transmission. Ito po yung pagpapanibago ng kung ano po ang natatamang taripa na kanilang dapat singilin. Tama po kayo. Sa, sa atin po nga mga kababayan na nanonood ngayon, pang limang hearing na po namin ito, narinig na rin po namin, pinaulit lang po namin para po yung mga bagong nanood ay maintindihan ninyo na yung pag-reset po nito ay uh, isang mahabang pag-aaral ang uh, ginagawa at uh, kumukuha po ng mga eksperto. Uh, pagpatuloy po ninyo, IARC ang inyong paliwanag. Iyon um, nga po. Uh, sa transmission po, ito po ay nagaganap kada limang taon. Sa distribution utility naman po, ito po ay nagaganap kada apat na taon ah uh, nagkaroon lamang po ng mga challenges ang Energy Regulatory Commission kasama na nga po doon yung aming pagkuha ng mga eksperto na maaaring tumulong sa amin para nga po kami ay magkaroon ng reset process sa distribution uh, utilities sa, uh, sa ngayon naman po your honors ang ERC naman po para sa taong 2020 ay mayroon naman na pong mga ginagawa para matuloy ma tuloy at maumpisahan muli ang tinatawag na reset process. Sa katunayan po, noon pong uh, Enero, kami po ay nakakuha na ng tinatawag namin na technical consultant para po sa pagdetermine ng nararapat para po makahanap ng nararapat na weighted average cost of capital. Uh, ang consultant pong ito ay dapat sana nakapag-present po sa komisyon as scheduled po dapat sana nung Marso hanggang Mayo para po magkaroon na tayo ng panibagong paper para sa weighted average cost of capital. Kaya nga lamang po dahil po tayo ay nagkaroon ng uh, mga community quarantine, hindi po naging as scheduled ang mga activities para po doon sa pag uh, noong panibagong pag-aaral para sa weighted average Excuse cost of me, capital. Excuse me, ERC, kailan po ba kayo huling gumawa ng uh, recomputation niyang uh, tinatawag na weighted average cost of capital po na yan? Uh, para nga po yung sa Yung huli po, yung kahuli-hulihan, kailan po? Uh, para po sa distribution utility, para nga po kay Meralco, ito ay noong 2015 po. Kada ang mandato po ng gobyerno, kada ilang taon ba dapat ginagawa? Um, apat na taon po, Your Honors. Kada apat na taon, 2015 ng huli, kailan po dapat nyo ginawa? Um, uh, Dapat nag-umpisa po ang proseso noong uh, 2016. Mam, hindi ko po tinatanong yung proseso, excuse me po. Kailan po ninyo dapat nagawa? Um, Ayon po sa batas para po sa Distribution Utility 2019, Your Honors. Anong taon na po ngayon, na uh, ERC? Um, Your Honor, Mr. Chair, 2020 po. Okay. Kailan po nagsimula ang pandemya o yung mga lockdown para sa COVID-19? Um, buwan po ng Marso, Your Honor, Mr. Chair. Ma'am, minintis po ninyo isang taon isang taon, wala namang pandemya ng 2019 ang ganda ng ekonomiya natin ng 2019 pero minintis ninyo para po sa kalaman ng lahat, kung bakit mainit po ulo namin dito tanong po natin kay uh, Deputy Speaker Dan kung magkano ba kasi yung halaga nitong uh, pinagtatalunan na wak na to. Deputy Speaker Dan aabot ba ng milyon yung pinag-uusapang wak na to? o yung milyon na matitipid ng ating mga consumer kung sakaling nagawa po ng ERC yung kanilang trabaho? Deputy Speaker Dan. Uh, Mr. Chairman, wala akong eksaktong uh, uh, paraan para... Pero kung uh, maibibigay po sa akin ang lahat ng mga detalye noong mga itatanong ko po sa mga susunod, ay maaari po natin makompute based dun sa formulation na pinakita po natin kung magkano po ang naging overcharging ng Meralco. Precisely because kung ang ginamit nilang WAC noong 2015, ah, okay, 2015, yung pa rin ang ginamit nilang WAC mula 2019 hanggang 2020, e eh, mali na po yung ating computation. At as a matter of fact, Mr. Chairman, doon po lamang Deputy po sa... Deputy Speaker Dan, mga nasa magkano ba itong pinag-uusapan natin para maintindihan ng mga nanonood, yung mga nanonood po sa atin ngayon, kung gano'ng kalaki ba yung impact nitong WAC na ito, mga... Mr. Chairman, May isang milyon ba ito? Sampung milyon? Mr. Chairman, uh, ito pong pinakita ko sa inyong slide na yan, sa transmission rate na yan. Pag kinuwenta po natin yung tamang formulasyon din ng WAC, ng mga uh, yung kumpanya, yung uh, NGCP, doon sa kanilang uh, tamang profit, tamang WAC, lalabas po doon sa aming komputasyon 50 billion pesos plus. 50 billion. Yes, ang dapat ibalik na pinapabayad sa... natin sa taong bayan ay eh dapat natitipid ng taong bayan, 50 billion. Sa Kaya chairman, po sana naiintindihan niyo po hmm. kung kung bakit po gantong kataas yung boses namin dito. Kasi yung mga kababayan po natin na sanay lang dating magbayad ng limandaan, ngayon sinisingil na natin ang apat na libo. Sunod, meron pala tayong isang taon nang hindi na-compute. Hindi lamang po yung Mr. Chairman. Na rates na yan. Kaya uh, hmm. Paumanhin po sa ating mga nanonood pati po sa ating mga imbitado na guest ngayong araw na ito. Uh, masyado pong uh, karumal para sa komiting ito na na nalalaman namin na dapat ginawa na 'yan eh pero hindi nagawa. Masyado pong masakit para sa amin lalong-lalo na sigurado doon sa mga taong sinisingil natin ng mataas na kuryente. Deputy Speaker Dan, ipagpatuloy mo po ang iyong pagdatanong. Uh, pagtatanong. Uh, Mr. Chairman, doon po sa, ibalik po natin yung slide. Okay, sa, so, yung isa lang naman yung slide nga uh, ipapresent ko sa inyo. Yung sa transmission rate, Mr. Chairman, dahil mali po yung, uh, kung makikita niyo yung profit nila dyan, yung mali yung computation ng WAC. Kaya, na-compute namin kung magkano yung overcharging mula 2016 hanggang 2020. Kasi hindi rin nag-reset ang ERC hindi rin sila nagano nang uh, nag conduct ng uh, fourth regulatory period na kinakailangan dahil dun po binabase no ang uh, WAC sa present situation ng ating bansa kasi Mr. Chairman meron niyang tinatawag na na, na determining uh, factor ito po kung ilan yung uh, uh, rate uh, yung risk free rate ng ating bansa at pati na yung tinatawag nating uh, uh, risk rate ng uh, mga kumpanya. Mr. Chairman, sa totoo lamang po, kung ang titignan po natin ay yung formulasyon na pinakikita po ko sa inyo, napakadali po natin makukompute kung magkano po yung panilang profit. Pero dapat po natin munang malaman, ito itatanong ko sa, sa ERC, nung binigyan niyo po ng 14.97% na WAC, ibig sabihin ng WAC ha, ito yung cost of capital. Kumbaga, ito yung cost of capital nila na percentage na inaprubahan ng ERC. Magkano po ba yung tinatawag nating risk rate ng ating bansa noong panahon ng 2015 na inaprubahan niyo po yung tinatawag natin 14.97%? Anong risk rate ng bansa natin that time? ERC? Um, Mr. Chair, Your Honors, um... Kung maaari na lamang po kaming bigyan ng pagkakataon na isumite po kung ano po yung mga parametro at basihan na ginamit noong 2015 doon sa 14%, point, uh, 14 na weighted average cap, cost of capital. Uh, maaari po namin isumite yung tinatawag namin na weighted average cost of capital report ng ginawa noon ng mga aming third party consultant.